Amen. Isang mapagpalang umaga po. Sige po, inaanyayahan ko po ang bawat isa. Tayo po'y tumayo. At tayo po'y muling umikot. At batiin po natin ang bawat isa ng isang mapagpalang umaga. Amen. Sige po, tayo umikot. Ngitian po natin ang isang magandang ngiti ang bawat isa. Smile, you look so beautiful. Smile, you look so wonderful. Smile, my brother, smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Sing it again. Sing, smile, smile. You look so beautiful. Smile. You look so wonderful. Smile, my brother. Smile, my sister. Everything give thanks to the Lord. Smile, my brother. Smile, my sister. And everything give thanks to the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang Diyos. Sumuhay. Yan, katulad nga po ng ating inawit, sabi po doon, in everything, we will give thanks to the Lord. So kahit alam natin yung panahon ngayon, di ba? Grabing ulan, tuloy-tuloy ang ulan, pero patuloy pa rin tayo magpasalamat sa Panginoon, sa kalakasan, sa weather na ating nararanasan. Kaya sa umaga pong ito, muli nating handa ang ating puso sa pagpupuri sa ating Panginoon. At palagi natin siyang unahin sa pagising pa lamang natin sa umaga. Amen. Kaya pa tayo umawit at sumamba sa ating Diyos. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Muli pa sa umaga pagkagising. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Muli pa ating awitin sa umaga pagkagising.
Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus. Hindi ako magsasawa, hindi ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoon. Sa huling pagkakataon, sabihin po natin sa Panginoon, kung hindi kami magsasawa, Panginoon, di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Yesus. Purihin ka, Panginoon, Panginoong Yesus. Purihin ka, Panginoong Yesus. Purihin ka. Amen. Purihin po natin ang Diyos. Sambahin natin ang Diyos sa buhay. Oh, salamat, salamat, Panginoon. Pinupuri ka namin, sinasamba. Luwalhatiin ka, aming Diyos. Oh, salamat, salamat. Hallelujah, hallelujah. Our Almighty Father, Sovereign God, we praise you, O Lord. We lift your name on high. We glorify you, Lord God. For you are the Lord of Lords, the King of Kings, our Almighty Sovereign, our Creator, our Redeemer, our Provider. Yes, O Father God. Thank you, O Lord, for the gift of life, Lord God. Thank you for the gift of today. Thank you, God, for giving us the opportunity to see the beauty of your artwork, the beauty that surrounds us every day. Thank you, O Father God, for giving us, O Lord, the chance to correct the wrongs that we have done. Yes, O Lord. Maraming salamat, Panginoon, at dahil sa sa buhay na binigay mo po sa amin, O Father God, sa lakas at sa biyaya, andito kami ngayon, O Lord God. Lord, we are going to hear your words, O Father God, because we want to know more of you, O Lord God. Lord, anoint the person who is going to give your words, O Lord God. Speak through him, O Father God. Punuin mo rin kami, Panginoon, ng iyong banal na Espiritu, O Lord God, upang matutunan namin, O Lord God, may sa puso namin at malakaran namin, Panginoon, ang iyong mga salita. Yes, O Father God. Yes, Lord. Yes, O Father God. Surround this place, O Father God, with your walls of fires. And continue, O Lord, to give us more courage
to continue what sets our hearts on fire, O Father God. This all we give thanks and pray in the mighty name of Jesus. Amen, amen, and amen. Amen! Muli isang mapagpalang umaga. Tingnan niyo po sa labas, tunay nga bumubuhos ang ulan. At bubuhos din ang pagpapala na nanggagaling sa Panginoon. Amen! Handa ka na bang saluhin ang pagpapala ng Diyos? Yan, sabi po sa ating aawitin, rumaragasa ang pagpapala ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen? Kaya tayo umawit at magpuri sa ating Panginoon. Amen. Ipalakpak po natin ang ating kamay. Maragasa ang pagpapala ng Diyos. Sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya ako'y magsasaya. Pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya, di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Muli pa, sinabi ng Diyos, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya't ako'y magsasaya. Pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya, di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Uwitin natin, rumaragasa. Lumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula hinaga kaluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtan na. Muli pa sinabi ng ating Panginoon, sinabi ng Diyos, aangat ang buhay ko. Sinabi ng Diyos, sasagana ang buhay ko. Kaya't ako'y magsasaya. Pagkat sinabi ng Diyos ay sinabi niya, di ko bibitawan ang lahat ng pangako niya. Lumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula hilaga kaluran, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtan na. Uli pa, lumaragas ang pagpapala ng Diyos. Ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula hinaga kaluran, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtan na. Muli pa, tunay nga nararanasan na ba natin ang pagpapala ng Diyos sa ating buhay? Kung nararanasan mo na, sumigaw ng hallelujah! Kaya muli, awitin natin ito. Say, lumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Thank you, Lord. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula hilaga, kaluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtan. Muli pa, rumaragas ang pagpapala. Rumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Hindi ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta. Mula ilaga, kaluran, timog silangan, saan man magpunta. Lumaragas ang pagpapala aking nakamtan.
sa huling pagkakataon na rumaragas ang pagpapala aking nararanasan. Di ako magtataka kung ba't sa'kin napupunta mula Rindaga, Kaluran, Timog Silangan, saan man magpunta. Rumaragas ang aking nakamtanda. Amen! Palakpakan natin ang Diyos. Salamat o Diyos sa rumaragas ang pagpapala mo. Tunay nga na sobra-sobra ang pag-ibig at pagpapala ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen! Di papipigil sa pagpupuri ang mga labi sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di napapayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Di papipigil sa pagpupuri sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di napapayag na mawala pa ang apoy sa puso ko. Sing sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Di nagkukulang sa kabutihan. Pag-ibig mo ay aming natikman, aming nalasa. Yoko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Hindi natin sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra. Ulit-ulit din natin. Di nagkukulang sa kabutihan. Pag-ibig mo ay aming natikman, aming nalasa. Yoko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Kung natin ideklara, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Yes, Lord, umaapaw ang iyong biyaya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra.
Tunay nga, Panginoon, na ang pagpapahala mo sa amin at ang iyong pag-ibig ay sobra-sobra at wagas sa aming pong mga buhay, O Diyos. Lord, kami po ay patuloy na magpapasalamat dahil sabi mo sa iyong salita, Panginoon, na hindi mo kami iiwan at hindi mo kami pababayaan, O Diyos. Tunay nga, ikaw lamang ang nagtiwala sa amin. Patuloy tayong umawit sa ating Panginoon. Patuloy nating itaas ang kanyang pangalan. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, O Diyos, sa kabanalan mo, malulugod ako. Buhay ay aalay ko. Ikaw lamang, Panginoon. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita bibiguin.
pasalamatan natin ang Diyos. Ikaw lamang ang nagtiwala sa ikaw lamang, bibiguin at tapat sa'yo ako'y maglilingkod. Diyos, kay buti mo sa huling pagkakataon, ikaw lamang, Panginoon. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin. O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako. O Diyos, kay buti mo. Napakabuti mo, aming Diyos Ama. Ang iyong nilikha't luluwalhati. Come on, sabihin natin sa Panginoon kung gaano siya kabuti sa ating pong mga buhay. Napakabuti mo, di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man sa buhay ko. Napakabuti mo, aming Diyos. Napakabuti mo, aming Diyos Ama. Ang iyong nilikha't luluwalhatin. Napakabuti mo, napakabuti mo, hindi ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man sa buhay ko'y tapat. Pupurihin ka sa awit, Panginoon. Pupurihin ka sa awit. Itataas ang aking tinig. Itatanghal sa buhay ko'y nanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian. Kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin natin ang Diyos. Pupurihin ka sa awit. Tataas ang aming mahal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian. Kadakilaan mo, di mapapantayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan. Kalwalhatian ngayon at magpakailanman. O Jesus, sa'yo ang karangalan. Kapangyarihan ngayon at magpakailanman. O Jesus, sa'yo lamang. Jesus, sa'yo ang kapurihan. Sa'yo lang, Panginoon, ngayon at magpakailanman. Sa'yo lang ang papuri, Jesus, sa'yo ang karangalan.
kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, na dakilan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itatanghal sa buhay ko, ikaw, O Diyos. O higit pa sa kadakilaan mo'y muli pa sabihin natin sa Panginoon, pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko, tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Oh, Jesus, dakila ka. Hallelujah, hallelujah. Lord, tunay nga po, Diyos, na ikaw lamang ang aming pupurihin at sasambahin. Ikaw lamang ang aming papupurihan at bibigyan ng aming pinakamataas sa papuri. Church, sa mga oras na ito, muli natin kausapin ang ating Panginoon. It's between you and the Lord this morning. Mga nakaraang araw po, binigay sa akin ng Panginoon. Ano ba yung maihahandog natin sa Panginoon? Parang tumatak lang po sa aking puso. Wala naman tayong maipagyayabang sa Diyos. Wala tayong maibibigay na kung ano sa Panginoon kundi ang ating papuri. So this morning, as we sing this song, sabihin mo sa Panginoon, face to face, huwag mo munang alalahanin ng iyong katabi. Sabihin mo sa Panginoon, Lord, pupurihin kita sa aking awit, sa aking tinig, Panginoon. Dahil ito yung maibibigay ko sa iyo, ang aking buhay, ang aking papuri. So once again, we sing this song with all of our hearts. At nakikinig ang Diyos sa bawat puso ng bawat isa sa atin. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko, tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus sa'yo ang kapurihan, kalwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus sa'yo lamang, Jesus sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Umuli pa, Jesus sa'yo lamang, Jesus sa'yo ang kapurihan,
kalwalhatian ngayon at magpakailanman. O Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa aming awit, Panginoon. Itataas ang aking tinig, itatanghal sa aming buhay, O Diyos. O Diyos, higit pa sa kalangitan, ang iyong kalwalhatian, kadakilaan mo'y hallelujah, purihin ka. Kamo lahat ng mahininga magpuri sa ating Panginoong Diyos. Luwalhatiin ka, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpakay. Kung nakikinig ang Diyos sa bawat isa po sa atin, hallelujah, purihin ka. Tinitignan niya ang bawat puso ng bawat isa sa atin. Luwalhatiin ka, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw lamang, ikaw ang Diyos, magpakailanman. Hallelujah, hallelujah, purihin ka, dakilang hari, luwalhatiin ka, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, humuli pa, church. Itaas natin ang ating papuri. Hallelujah, purihin ka. Ikaw ay dakilang hari, luwalhatiin ka. Walang iba kundi ikaw, makapangyarihan, kataas-taasan. Ikaw ang Diyos, magpakailanman. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos, magpakailan. Sabi mo sa Diyos, ikaw lamang ang Diyos. Ikaw ang Diyos, humalipat. Ikaw lang ang Diyos, ikaw ang Diyos, magpakailanman. Purihin natin ang Diyos. Ikaw lamang, Panginoon, ang aming sinasamba. Dakila ka, sa'yo lang ang aming awit, ang aming papuri. Oh, purihin ka, dakilahin ka. Oh, salamat, Panginoon. Oh, yes, oh Lord. O salamat sa iyong presensya, Panginoon. Lord, tunay nga, O Diyos, na Ikaw ay nananahan sa aming pong mga papuri. Lord, alam po namin, O Diyos, na Ikaw ay kumikilos sa aming kalagitnaan. Ikaw ay nangungusap sa bawat puso ng bawat isa na narito, Panginoon. Lord, sa umaga pong ito, katulad ng pagbuhos ng ulan sa labas, Panginoon, ganun din ang pagbuhos ng iyong presensya. Ang pagbuhos ng iyong pagpapala, ang pagbuhos ng kagalingan, Panginoon, sa bawat isa po sa amin, O Diyos. Lord, we thank you once again for your presence in this place. Lord, sa iyo lamang aming awit, sa iyo lamang aming mga papuri at pagsamba, sa pangalan ng aming Panginoong Jesus, tayo magsabi ng Amen.
Praise. Praise, praise. Praise God. Amen. Yan. Praise the Lord. Sige po, yung mga nasa likuran, i-occupy po natin itong bandang harapan para kayo yung unang makatanggap ng pagpapala na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Amen? Amen. Praise the Lord. Ang mga bata ay mag-join na muna dito sa hindi natin magagamit yung ating children's room dahil nabutas yung kisame doon sa at mga tubig. Punta na dito yung mga bata para sa panalangin, para maipag-pray natin. Wala mag-i-stay sa labas. Sister Lynn, ipapasukin na lahat dito, no? Dahil hindi naman maano yung mga bata. Yan. Praise the Lord. Si Aya, ang lakas ng galing ng Boracay, galing ng Mindoro. Talagang purihin ng Panginoon sa kanyang divine intervention. Taas natin ang ating mga kamay sa buhay ng mga batang ito. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Father. We praise and we bless you, O God. Lord, sa umaga pong ito, patuloy naming itinataas sa mga batang ito, Panginoon, na kung saan, O Diyos, sa kanilang mga murang isipan, Lord, ay handang magpagamit sa inyo. Hindi ang hadlang, Panginoon, ng anumang mga, Lord, na malakas na ulan o ano paman, Panginoon, kundi naroon ang kanilang desire na mapapurihan ka, O Diyos, sa kanilang mga buhay. Pagpalain niyo po sila, Panginoon. Hayaan niyo po na sa kanilang mga ginagawa, alam ko po na kayo'y nalulugod. At dahil kayo'y nalulugod, ang pagpapala ay paparanas niyo, Panginoon, sa mga batang ito. Hallelujah. At Lord, patuloy namin dinideklara ang inyong divine intervention, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Lord, ang protection nyo, ang gabay nyo, ang pag-iingat nyo, Panginoon. Yes, in the name of Jesus, ay patuloy nilang maranasan, O God, in Jesus' name. Hallelujah. Lord, salamat po ng marami. Hayaan niyo po na ang mga batang ito, Panginoon, na patuloy na naglilingkod sa inyo, ay maratnan yung tapat, Panginoon, hanggang sa inyong muling pagbabalik. Maraming pong salamat. We entrust their life unto you at sa kanilang pong pakikinig ngayon, Panginoon, kasama, Lord, ang kanilang mga magulang. Father, I pray, O God, let the word, O God, that is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, ang tunay na matanim sa kanilang mga puso. Salamat, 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 Panginoon. Hallelujah for your divine protection, divine health, Lord. Hallelujah, especially sa mga batang ito, Panginoon. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, Father. We praise you, we bless you in Jesus' name. Amen and amen. Praise God. Yan. Praise the Lord. Yung sinaluki, sila papasukin nyo dito. Para, yan, praise God. Hindi muna po natin magagamit ang ating TV, yung monitor natin sa harapan, no? Praise the Lord. Sa malakas na ulan. Amen. Amen. Sabi nga, in everything, give thanks, for it is the will of God. No? Ito ay kalooban ng Diyos. No? At isang tanong lang, no? Sa nakaraang mga araw na kung saan ay napakalakas ng ulan, anong pagpapala ang inyong nakamtan? No? Ano yung naroon na naranasan nyo na divine intervention na nanggagaling sa ating Panginoon? Habang naglilimas ng tubig dito sa church, o kaya sa mga bahay nyo, anong divine intervention? Kaya, ang inyong naroon na naranasan, no? Ha? Kalakasan, amen, kalakasan, no? Na nanggagaling sa ating Panginoon. Ano pa? Ano pa? Yung mga naglimas dito, ano ang naranasan nyo na divine intervention ng ating Panginoon? Ha? Ha? May nadulas ba?
Wala. Dahil nandun yung divine intervention, no, ng ating Panginoon. Ano pa? Alam niya, sa lahat ng bagay po na nangyayari, nais ng ating Panginoon na iparanas niya yung divine intervention o yung pakikialam niya. Dahil tayo ay pag-aari niya. Amen? Sabi mo sa katabi mo, ikaw ay pag-aari ng Diyos. Kaya may pakialam siya sa iyo. No? Kahit na anong nangyayari sa ating paligid, lagi nating alalahanin na dahil tayo ay pag-aari ng ating Panginoon, no? Nandun na lagi siyang mayroong pakialam. No? Mayroon siyang laging pakialam sa ating mga buhay. Minsan po kasi yung iba, hindi nila, habi nga, nalalaman yun, ano? Kaya konting problema, bumabagsak yung pananampalataya, yung pagtitiwala sa Panginoon. Pero kapag po ang katotohanan na ito, ay naroon po na nasa ating mga puso, makikita po natin in every circumstances na ating pong pagdadaanan, naroon po yung divine intervention ng ating Panginoon. No? Meron siyang, habi nga, nag-i-intervene siya. No? Nakikialam siya sa bawat sitwasyon ng ating mga buhay. Amen? At sa umagang ito, nais niyo ba na makialam ang Diyos sa buhay niyo? Amen. Dahil kapag siya ang nakialam, tiyak na tiyak, pagpapala. Amen? Praise the Lord. Kaya sa umagang ito, handa natin ang ating mga puso sa pakikinig natin ng salita ng Diyos. Amen. Praise God. At makikita po natin na sa sa taong ay sa buwan na ito ng Agosto, ang tema natin ay about divine intervention. Ito nga yung pakikialam ng ating Diyos sa ating mga buhay. At naroon po na ang theme verse natin ay matatagpuan sa 2 Kings chapter 20 verses 1 to 3 or 4, no? Yan. 2 Kings chapter 20 verses 1 to 7, no? Kaya tayong lahat ay tumayo. Yan. Buksan niyo yung mga Bible or kung meron sa no? Kasi dito sa harap natin ay hindi natin mabuksan. 2 Kings chapter 20 verse 1 to 7. Dito po naroon na sabi nga ay naipahayag ng Diyos sa pamagitan po ni Bishop yung tema natin, na nais ang ating Panginoon na maranasan natin sa ating mga buhay, yung kanyang divine intervention. Yan. Praise the Lord. 2 Kings chapter 20 verses 1 to 7. Yan. Basahin natin, no? Ang sabi po dito, nang panahong iyon, nagkasakit ng malubha si Haring Ezekias. Dinalaw siya ng propetang si Isaiah na anak ni Amos at sinabi sa kanya, ipinasasabi ni Yahweh na ayusin mo na ang iyong kaharian sapagkat malapit ka nang mamatay. Hindi ka nagagaling sa sakit mong iyan. Humarap si Haring Ezekias sa dingding at nanalangin kay Yahweh. Alalahanin po sana ninyo, Yahweh, na namuhay akong tapat sa inyo. Buong puso ko pong ginawa ang lahat ng bagay ayon sa iyong kagustuhan. At buong kapaitang umiyak si Ezekias. Hindi pa nakakalayo si Isaiah sa gitnang bulwagan ng palasyo nang sabihin sa kanya ni Yahweh, bumalik ka. Sabihin mo kay Ezekias, ang hari ng aking bayan, narinig ko ang iyong panalangin at nakita ko ang iyong pagluha. Kaya pagagalingin kita sa 3 araw. Makakapasok ka na sa templo. Mabubuhay ka pa ng 15 taon. Hindi lamang yan, ililigtas pa kita at ang lungsod na ito sa kamay ng hari ng Assyria. Ipagtatanggol ko ang lungsod na ito alang-alang sa aking karangalan at sa aking pangako. Kay David na aking lingkod.
Pagbalik ni Isaias kay Ezekias, inuutos niya sa mga katulong ng hari na tapalan ng katas ng igos ang bukol ng hari upang ito'y gumaling. Ginawa nga nila iyon at siya'y gumaling. Amen. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. No? Sa mga talatang ito, makikita natin na ang divine intervention na ginawa ng Diyos sa buhay ni Haring Ezekias ay ang kagalingan. No? Ang kagalingan. At ang sabi nga dahil doon sa ano yung sakit niya? No? Ano yung sakit ni Haring Ezekias para naroon na masabing ang sakit na ito ay patungo sa kamatayan. Sa palagay nyo, ano yung sakit na yon? Ha? Cancer. No? Kasi bukol eh. No? Di ba pag sinabing bukol, no? Naroon na tinatatakan kaagad ito na cancer. No? At sa ano ng tao, no? Sa pamantayan ng tao, kapag sinabing naroon na cancer, ay nagkakaroon ng deadline ang ating mga buhay, no? Lalo na kapag wala kang pera, no? Pero purihin ang ating Panginoon sa mga talatang ito at sa buwan na ito ng August na ang ating tatalakayin, no? Ay tungkol sa divine intervention ng ating Panginoon. Makikita po natin na ang limitasyon ng tao ay nagiging unlimited sa ating Panginoon. Amen? No? Makikita natin na sabi nga ay diniklara na, no? Na siya ay naroon na mamamatay. Pero dahil sabi nga si Ezekias ay naroon po na dumulog sa ating Panginoon, no? Makikita natin na naroon po na siya ay dininig, talagang taos-puso, no? Taos-puso, umiyak siya, humarap siya sa dingding, no? Talagang naroon na hinanap niya ang ating Diyos at siya ay, habi nga po, nakipag-usap sa kanya ng sinsinan, no? Nang mayroong pagpapakumbaba sa kanyang puso, no? At makikita po natin na hindi pa nakakalabas ng palasyo si Prophet Isaiah, ay meron na kaagad tugon ang Diyos, no, sa kanyang panalangin ginawa. At ang sabi nga ay idiniklara na kung kanina ang deklarasyon sa kanya ay mamamatay ka na, ihanda mo na ang iyong kaharian, ihanda mo na ang iyong pamilya, pero after ilang minuto lang o wala pang isang oras siguro, no? Kasi hindi pa nga daw nakakalabas ng palasyo. Pero dahil ang inuna ni Ezekias ay hindi magkaroon ng self-pity, hindi magkaroon ng takot, hindi magkaroon ng mga agam-agam o ng stress, no? Ang kanyang inuna ay ang paglapit sa Diyos, no? Ang paglapit sa Diyos sa pamagitan ng panalangin, makikita natin na naranasan niya yung kasagutan. At ito ay isang paraan ng Diyos na pinararanas niya yung kanyang divine intervention. Pero makikita po natin na sa divine intervention na yon, hindi naman po magic, no? Kasi minsan ang kaisipan natin kapag ay parang magic, no? Bigla o naroon na hindi po. May proseso pa rin para maranasan natin ang divine intervention ng ating Panginoon, no, sa ating mga buhay. Katulad po kay Ezekias, no? Na kung saan ang sabi nga ay may ipinagawa, no? May ipinagawa ang Diyos sa kanya. No, naroon na kumuha sila pinakuha siya, nagbigay ng instruction at direction, no? Sabi nga po sa Psalms 32 verse 8, I will instruct you and direct you in the way you should go. No? Kailangan po yun ang matanggap natin.
no? Yun ang matanggap natin, yung instruction niya, yung direction niya, para nandoon po na magkaroon tayo ng divine encounter sa Kanya, no? Dahil dito matetest yung obedience natin. Kapag yung Kanyang instruction at direction ay ating narinig at natanggap at sinunod, no? Ang kasunod po nito ay yung Kanyang divine intervention. Amen? No, kaya makikita po natin na ang divine intervention na naranasan ni Haring Ezekias ay ang kumpletong kagalingan, no? Ang kumpletong kagalingan. At hindi lamang 'yon. Ang sabi nga dito, no? Yan. Nung sinabi ng Panginoon, ang sabi dito, mabubuhay ka pa ng sa verse Verse 5, sabi dito ng Panginoon kay Isaiah, bumalik ka, sabi mo kay Ezekias, ang hari ng aking bayan, narinig ko ang iyong panalangin at nakita ko ang iyong pagluha. Kaya pagagalingin kita sa 3 araw. No? Meron timing. May timing ang ating Panginoon. No? Makakapasok ka na sa templo. Mabubuhay ka pa ng 15 taon. No? Hindi lamang yan, ililigtas na pakita at ang lungsod na ito sa kamay ng hari ng Assyria. Ipagtatanggol ko ang lungsod na ito alang-alang sa aking karangalan at sa aking pangako kay David na aking lingkod. No? Makikita natin may purpose, may layunin ang divine intervention na ibinibigay ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. No? Ang sabi nga, pagliligtas, pagtatanggol, kagalingan, no? Ito po yung naroon na sabi nga po ay kasama o bunga, magiging bunga ng divine intervention ng ating Panginoon. Sabi nga, ang karakteristik nito ay meron siyang purpose, no? Kaya siya makikialam sa buhay mo, hindi para yumaman ka, hindi para tumanyag ka, hindi. Makikialam siya sa buhay natin, unang-una para mapaluguran siya. Para maluwalhati ang kanyang banal na pangalan. At para, sabi nga, ma-expand ang kingdom ng ating Panginoon. No? At sabi nga, ang isa pa sa karakteristik ng divine intervention, ito ay supernatural. No? Ibig sabihin, hindi ito sa kaparaanan ng tao, kundi sa kaparaanan ng Diyos. At ang isa pa, ito ay naroon yung suddenness, no? Yung sabi nga ay, minsan ay bigla o naroon na, sabi nga, yung in a short time, no? Sudden. In a short time ay matatanggap natin, mararanasan natin ang divine intervention ng ating Panginoon, no? Kaya, purihin ng Diyos. At sa pagkakataon na ito, merong isang example sa Bible na na-bless po ako nung ito ay aking naroon na mabasa at makikita natin yung isang divine intervention na ipinakita ng Diyos, no, sa buhay ng kanyang mga anak. Yan. Ito ay makikita natin sa aklat pa rin ng 2 hari. Pero ito ay sa verse 6. Chapter 6. 2 Kings chapter 6. Yan. Verses 2 Kings chapter 6 verses 1 to 7. Basahin natin, ha. Napakaganda po nito. Maraming aral tayo na yan. Marami po tayong aral na mapupulot dito po sa divine intervention na ito na ginawa ng ating Panginoon. No? Ang sabi dito sa 2 Kings chapter 6 verse 1 to 7, minsan, lumapit kay Eliseo ang pangkat ng mga propetang pinamamahalaan niya. Sinabi nila,
maliit na po para sa amin ang aming tirahan. Kung papayag kayo, pupunta kami sa Jordan at puputol kami roon ng kahoy na gagawin naming bahay. Pumayag naman si Eliseo. Sinabi ng isa sa kanila, kung maaari po ay sumama kayo sa amin. Sige, sasama ako, sagot niya. At pumunta nga sila sa Jordan upang pumutol ng kahoy. Nang pumuputol na sila ng kahoy, nahulog sa tubig ang talim ng palakol ng isa sa kanila. Sumigaw siya, Guro, anong gagawin ko ngayon? Hiniram ko po lamang iyon. Tinanong ni Eliseo, saang banda nahulog? Nang ituro sa kanya kung saan nahulog, pumutol siya ng isang sanga ng kahoy. Inihagis niya iyon sa tubig at lumutang ang talim ng palakol. Sinabi ni Eliseo, kunin mo na. Inabot naman iyon ng lalaki. Amen. Praise the Lord. No? Dito sa mga talatang ito, makikita natin, sabi nga, ang isang divine intervention na ginawa ng Diyos sa buhay nila, Eliseo, at ng kanyang mga kasamahan. No? Ang sabi nga ay dumating sa punto na lumalaki na, no? Kumbaga, halimbawa, sa church, no? Naroon na lumalaki na ang gawain, hindi na magkasya. Kaya naroon na, sabi nga, yung mga leaders, nagsabi kay Eliseo, hindi na po tayo kasya, no? Hayaan niyo po na mag-expand tayo, no? Naalala ko po yung ating pong gawain sa Sarangani, sa Jensan, na ito ay naroon na ginagawa doon nila Pastora Nanette doon sa Bakuran, nung isang mayamang maganda yung lugar, no? Pero ang iba sa kanilang mga church goers o yung mga uma-attend ay galing pa ng bundok, no, doon sa kaya ang ginawa nila para hindi na mahirapan yung ginawa nila ay nagtayo doon sa lugar nila, no? Yun yung kawakawayan na kung kasama kayo sa group chat, no, ay pinakita ni Bishop para naroon na maging kabahagi tayo sa mga kawakawayan. Ay, hindi pala, wala. Ayun pala. Ako lang pala nakakita. Pero sa makikita nila yan, yung mga nasa live. Yan, yung ginawa nila, no? Nagputol sila ng mga kawayan. Gayon din dito, no? Doon sa sa binasa natin sa 2 Kings chapter 6, no? Na naroon na nagpaalam sila kay Eliseo na sila ay payagan na pumunta sa Jordan para pumutol ng mga kahoy para gamitin na sabi nga ay maging ganyan, maging tolda o lugar na kung saan ay tipon sila, no, nambahan sila sa ating Panginoon. At pumayag si Eliseo. Pero mayroon pa silang isang request na kung pwede ay samahan mo kami, no? At sa pagkakataon na ito, makikita natin na ang sabi nga, sinamahan sila ni Eliseo. Pero habang sila ay naroon na nagpuputol ng ang gamit nila ay hindi sila gumamit maaring merong gumamit ng tabak, no? Maaring merong, hindi pa uso siguro doon yung lagari no? Hindi pa uso yung mga, lalo na hindi uso yung mga chainsaw, no? Na electric o di gasolina dahil wala pa yon. Ang isa sa ginamit nila para mamputol noong kahoy ay palakol. Sino dito nakakita na ng palakol? Ha? Yung palakol, kung titingnan natin, parang lang siya na maliit lang siya, pero inaano sa kahoy, no? Parang, yan, ganyan. Tumingin kayo sa likod. Yan. Maaring yung kasamahan ni Eliseo, ang kanya dyan ay yung kahoy lang. Pero yung pinakapalakol, hiniram lang niya, no?
hiniram lang niya para makapagputol siya ng kahoy. Pero makikita natin doon sa ating binasa, habang nagpuputol ng kahoy, ano nangyari? No? Siguro maluwag. No? Siguro maluwag yung pagkakasuksok niya doon doon sa kahoy. Kaya nung mamalakol siyang ganon, tumalsik. Tumalsik yung palakol na yon, yung ulo ng palakol. Sabi nga, at makikita natin na ito ay sa tubig bumagsak. No? Sa tubig bumagsak. At syempre, dahil sa tubig bumagsak, ay talagang lumubog ng husto kasi mabigat po yan eh. Di ba? Mabigat yan. Parang kumbaga yung sa martilyo, pero ang martilyo kasi maliit, yan, malaki yan. No? Kaya dahil bakal, tiyak na ito ay naroon na, sabi nga na lumubog doon sa tubig. At dahil dito, makikita natin na nagkaroon ng pag-aalala yung kanyang kasamahan. No? At siya ay humingi ng tulong. No? Ang sabi nga, habang pumuputol sila ng kahoy, nahulog sa tubig ang ulo ng palakol na hiniram pa ng isa sa kanila. Kaya sumigaw siya. Sabi niya, ay Panginoon ko, hiniram ko lang yan. No? Naroon na nagkaroon siya ng takot kasi hiniram niya lang yung palakol na yon, hindi kanya. No? Kaya makikita natin na nagpanik. No? Nagpanik yung may hawak na yon ng palakol na natanggal, yung pinakaulo at nahulog. At dahil dito, ang unang-una niyang ginawa, lumapit siya kay Eliseo. No? At sinabi niya nga na naroon na nahulog yung ulo ng palakol na yon. No? Naalala ko, ang sabi doon sa aklat ng Romans chapter 10, verse 13, makikita natin dito, no, na ang sabi dito, those who call upon the name of the Lord, everyone who calls on the name of the Lord will be saved. Yan. Kaya, sa pagkakataon na ito, dahil alam nila na si Eliseo ay, sabi nga, ay ng Panginoon, no? Dahil siya ay isang propeta, na hindi siya nag-alintana, na humingi kaagad ng tawa sabi nga ay humingi ng doon kay Eliseo, no? At tinawag niya kaagad. At sa pagkakataon na ito, makikita po natin na si Eliseo naman ay hindi siya yung naroon na hindi niya pinansin. Pinansin niya kaagad yung kanyang tauhan na yon na nahulugan ng ulo ng palakol. Na ang sabi ay, saan ito nangyari? Saan nahulog? No? Hindi dumating sa punto ng na nag-isip si Eliseo na, naku, paano yan? Mahirap hanapin na yan kasi doon pa sa tubigan nahulog yung ulo ng palakol. No, walang negative. No, wala kaagad negative na nasabi o nabanggit si Eliseo. Basta ang tanong niya lang, saan nahulog? At itinuro nga sa kanya nung kanyang kasamahan. At nung itinuro, yung kung saan nahulog, makikita natin na, sabi nga, may ginawa si Eliseo. No? May ginawa si Eliseo. Pero kung titignan natin, sa palagay kaya natin, ito ay ginawa lang ni Eliseo dahil sabi nga sa kanyang karunungan o sa kanyang hindi po. No? Kasi yung ginawa niya parang imposible. No? Parang imposible. Na nung itinuro sa kanya kung nasaan yung pinakaulo pinakalugar na kung saan nahulog yung ulo ng palakol, ang ginawa niya, kumuha siya ng patpat. No? Siguro may mga doon, kumuha siya ng isang patpat at ang ginawa niya, ibinato niya doon sa lugar na kung saan lumubog yung ulo ng palakol. No? At amazingly, lumutang.
Wow! No? Yun yung tinatawag na divine intervention na nanggagaling sa ating Panginoon. Biro mo, nag-ano lang ng stick, tapos iinano dun sa doon sa tubig na kung saan, ay sa lugar na kung saan ay nahulog o lumubog yung ulo ng palakol. Pagtapat doon, praise the Lord. Lumutang yung ulo ng palakol. No? At nung ito ay lumutang na, makikita natin na nagbigay ng instruction si Eliseo. Ano yung instruction ni Eliseo? Kunin mo. No? Kunin mo na, lumutang na nga kunin mo. At kinuha ni Eliseo yung ulo ng palakol. No? Dito, sabi nga, ano yung lesson na pwede nating matutunan dito? Number 1, na lesson na pwede nating matutunan. Ang sabi nga, walang maliit o malaki sa Diyos. No? Sabi dito, nahulog lang na palakol pero nag-alala pa rin si Lord. Ibig sabihin, pinapahalagaan ni Lord pati mga maliliit na bagay sa buhay natin. No? Yung hiniram, yung nasira, yung pangangailangan natin, hindi niya tayo pinababayaan. No? Kaya makikita natin, ang una, sabi nga ay, malaki man o malaki, na sabi nga, nahulog o nangyari sa atin, ang unang nag-aalala ay ang ating Panginoon. Amen? Na kung minsan, para bang yung iba nasasabi, Lord, hindi mo na yata ako pinapansin, hindi mo yata ako naroon na inaalala, bakit mo inahayaan na maranasan ko to? No? Pero makikita po natin sa divine intervention ng ating Panginoon, sa maliit man o malaking sitwasyon ng ating buhay, kaya niyang pakialaman ito dahil mahalaga tayo sa Kanya. Amen? Kaya sabihin mo sa katabi mo, mahalaga ka kay Lord. No? Huwag mong solohin yung problema mo. Sabi nga ng Panginoon, di ba, sa 1 Peter, na cast all your cares upon me for I care for you. Di ba? Iyan natin sa ating Panginoon dahil mahalaga tayo sa Kanya. Minamahalaga niya tayo, minamahal niya tayo, ayaw niya na tayo ay nai-stress. Ayaw niya na tayo ay nadidepress. No? Kaya ang dahil sa ating Panginoon, naroon na sabi nga, maranasan natin siya lagi. No? Kaya katulad nung lalaking yon, ang una niyang ginawa ay tumawag kaagad o humingi ng saklolo kay Eliseo, no? Na isang propeta ng Diyos. No? Ibig sabihin, alam niya na kapag inilapit niya ito, alam niya na siya ay bibigyan ng tulong. No? Kaya sabi nga dito, walang maliit o malaki sa Diyos. No? Sabi nga ay, naroon lagi yung pinapahalagahan tayo ng ating Panginoon. Maliit man o malaki na mga pangyayari sa ating mga buhay. Kung titignan natin, sabi nga, yun nga hiniram lang yung palakol no? Yung ulo ng palakol na yon. Pero dahil dun sa pag-aalala niya, no? Naroon po kaagad yung tugon, yung ginawa na intervention ng ating Diyos. No? Yung palakol na yon, yung bakal na yon, pinalutang. Amen. Praise God. No? Ang pangalawa na matututunan natin dito at makikita natin yung divine intervention na nanggagaling sa ating Panginoon, tapat ang Diyos sa mga responsable. Yan. No? Tapat ang Diyos sa mga responsable. Ano ibig sabihin nito? No? Nag-alala yung propeta kasi hiniram lang yung ulo ng palakol. No? Hindi niya pinabayaan. Tinuturuan tayo ni Lord na maging tapat na sa pinagkatiwala sa atin. No? Sa ministry, sa pera, o anumang gamit. No? Naroon na kapag nakita ng Diyos yung ating katapatan, ang sabi nga niya, naroon na tapat siya, no? Kaya dito, sabi nga, tapat ang Diyos sa mga responsable. Pero kung tayo ay irresponsable, hindi natin mararanasan yung divine intervention ng ating Panginoon, no? Kaya dito makikita natin, talagang naroon yung ano niya, na hiniram ko lang yun, no? Talagang ina-acknowledge niya.
no, na meron siyang responsibility doon sa ulo ng palakol na yon na ipinahiram sa kanya. Kaya makikita natin na sabi nga yung divine intervention ng Diyos ay kanyang naranasan. No? Tayo po kaya doon sa mga ipinahiram sa atin ng Diyos, no? Hindi lamang halimbawa, hindi lamang mga pera, hindi lang material. Una sa lahat, yung ating buhay. No? Responsable po ba tayo dito sa buhay na ito na ipinapahiram sa atin ng ating Panginoon? No, sa bawat umaga nga po, kung titignan natin, divine intervention na yon ng ating Panginoon. No? Dahil hinahayaan niya na tayo ay magising pa. No? Kaya yun lang, isang divine intervention na yon ng ating Panginoon. Marami hindi na nagigising. Pero tayo, yung divine intervention ng Diyos, no? Yan, sabi nga ay sa pagbigay sa atin ng panibagong buhay, ng lakas, ay kailangan ma-acknowledge natin, no? Na minsan kahit pagod na pagod ka, no? Kahit para bang pero yung magising ka lamang, no? Ay isang malaking bagay na dapat natin ipagpasalamat because that is God's divine intervention. Amen? No? Na kahit na, sabi nga, parang kulang yung oras na itinulog mo. Pero ginising ka ng Diyos at ikaw naman ay nagising. Nagising ka ng mayroong iba yung kalakasan na nagbubuhat sa Kanya. No? Kaya, ang sabi sa Colossians chapter 3:23, ano man ang inyong ginagawa, gawin yung buong puso na parang sa ating Panginoon. Ibig sabihin talagang naroon na maging responsable tayo sa mga ipinagkakatiwala sa atin ng Panginoon. Sa ministry man ito, no? Sa tahanan natin, no? In all aspects of our life, maging responsible tayo na ang lagi nating sa ating mga puso, na tayo ay pinagkatiwalaan ng Diyos. At kapag pag sinabing pinagkatiwalaan, ibig sabihin, meron tayong accountability na dapat isukli doon sa ipinagkatiwala sa atin. Halimbawa, katulad mga nangyayari ngayon sa ating government, no? Tandaan natin, ang mga nakaupo sa gobyerno ay mga pinagkatiwalaan lang. Kaya lang minsan, yung iba nga, hindi nila kinoconsider yon. Ang akala nila, kapag napunta sila doon sa posisyon na yon, ay pag-aari na nila yon, no? Nag-ahari na sila, gawin nila yung dapat nilang gawin. Pero, sa harap ng Diyos, laging mayroong accountability na dapat harapin, no? Kaya ganun din po tayo. Ano man yung posisyon natin, no? Halimbawa, sa bahay. Anong posisyon mo sa bahay? Tatay ka, no? Nanay ka, anak ka. Meron kang responsibility. At doon sa responsibility na yon, merong accountability na hahanapin sa atin, no? Kaya sabi nga, in all aspects of our life, merong ipinagkakatiwala ang Diyos sa atin. At hayaan natin na, sabi nga, natin sa Panginoon, na lahat ng iyan, no, yung mga ipinagkatiwala sa atin, lakas, buhay, wag nating hayaan na ito ay, sabi nga, hindi natin naroon na, sabi nga, baliwalain, no? Kundi, dahil sabi nga sa Bible lahat ng sinabi natin lahat ng salita na lumabas sa ating mga bibig, bibigyan natin to ng account, no? Magkakaroon to ng accountability. No, kaya sabi nga, kapag po ang katotohanan na ito ay nasa ating puso, magiging maingat tayo sa lumalabas sa ating mga labi. No? Dahil sabi nga, life and death is in the power of our tongue. No? Hindi ka kaagad bubulalas dahil sa emosyon mo, no? Dahil sa galit mo, dahil sa pangyayari, hindi. Magkakaroon ka ng control, no? Magkakaroon ng kapag naroon yung pagkakatiwala na yun sa atin ng Panginoon, no? Ay alam mo, makikita mo na you can control, no? Makokontrol mo. Hindi ka basta-basta bibigay sa isang sitwasyon, no? Hindi ka basta-basta magmumura, hindi ka basta-basta magagalit, no? Kasi nga, mahabi nga po ay naroon yung
ang divine intervention ng ating Panginoon ang siyang mangunguna sa ating mga buhay. No? Kaya yun po yung naroon na lesson na makikita natin. Ano? Ang pangatlo, yan. Ang pangatlo, may solusyon si Lord sa imposible. No? Lumulubog ang bakal, pero kay Lord, walang imposible. Yan. Minsan, feeling natin, nalubog na yung ministry, nalubog na yung pondo mo, no? Nalubog na yung pag-asa mo, pero isang salita lang pala ni Lord, lumulutang uli. Amen? No? Kapag naroon yung, habi nga pangingialam ng ating Panginoon sa sitwasyon ng ating buhay. Yung mga lumubog, no? Yung mga lumubog na relasyon, lumubog na pondo o business, no? Kapag naroon po na ito'y itinawag natin sa ating Panginoon, kaya nitong palutangin uli. Amen? No? Kaya makikita natin na sa ating Panginoon ay walang imposible, no? At hindi lamang po 'yon. Sabi nga ay kahit ang law of nature, no? Sa nangyaring ito ay, sabi nga ay nabasag, no? Anong ibig sabihin nun? May law ang nature, no? Ano ang law ng nature? Sabi dito, yung law of gravity and density. Yan. Sa normal na kalikasan, ang bakal ay mas mabigat kaysa tubig, kaya dapat lulubog ito. Pero dahil dito, pinahinto ni Lord pansamantala yung natural law para magpakita ng himala at mag-provide. Amen. No? Kahit daw yung law of nature, kayang, sabi nga ay, naroon na anuhan ng ating Panginoon, ano, basagin o hindi masunod yung law of nature na yon. Kapag yung kanyang divine intervention ay kanyang sabi nga po ay kanyang nais na iparana sa atin. Sabi nga, hindi ibig sabihin na kontra si Lord sa science. Ipinapakita lang na siya ang may gawa ng laws of nature. Kaya, kaya niyang i-override ito pagkailangan para sa kanyang kaluwalhatian at pangangailangan ng kanyang mga lingkod. Amen. No? Alam niyo, naalala ko, may isang pangyayari po na kung kay Isaiah, di ba, yung law of nature na parang in-override ng ating Panginoon kay Ezekias pala, kay Haring Ezekias, humingi siya ng sign na yung anino, no, di ba, yung anino. Kung talagang pinagaling mo ako, magbigay ka ng sign na pinaatras yung anino, no? Yung anino, kasi noon wala namang mga orasan doon binabase kung anong oras na yung araw na yon. Naalala ko, meron kaming nakasama sa bahay, taga Isla Verde. Yung bago ka dumating ng Mindoro, no, dadaanan mo yung Isla Verde na yon. At sa Isla Verde, wala doong kuryente, no? Wala doong kuryente. At itong kabataan na to, si Brother Nante, may sakit kasi siya, no? Nagba-Bible study kami doon noon. Talagang sumasakay pa kami sa bangka, no? Pagdating mo doon sa isla, sana pagbaba mo, doon na. Hindi Aakyat ka pa doon kasi ang lugar nila yung mabato, no? Aakyat ka pa na napakataas, no? At minsan, ang kabataan na ito ay humingi ng tulong. Kami nasa Kalapan. Nagpaano siya ng mensahe na kung pwede, tulungan siya ng pambili ng gamot, no? Tapos nung naroon na ito ay makarating sa akin, ang sabi ko nga, madali lang na magpadala ng gamot. Kaya lang, tawid dagat pa, no? Tawid dagat pa. Kumbaga, ang mahirap doon ay yung pagdadala, maaaring pag maalon, hindi madadala. Kaya ang naging suggestion ko noon ay dalin na lang sa Kalapan, no? Sabi ko, dalin nyo na lang dito, no? Si Brother Nante, para kung ano talaga yung pangailangan niya, mas madali. Kasi nandun yung ospital, madali yung no? Meron po kasi siyang sa Baga, no?
Ang pagkakakwento sa amin, dati daw po ay matipuno yung ano niya, yung katawan noon. Nagpunta siya ng Batangas kasi meron silang kamag-anak doon. Sumabit sa jeep. Nalaglag. No? Tapos yung pagkakalaglag na yon, hindi inalintana. O kaya siguro, wala namang pera para magpa-check up, parang binaliwala. Pero dahil nga na-disalign, no, unti-unti, naroon na sabi nga ay nagkaroon siya ng sa baga. No? At naalala ko nung siya ay dalhin sa Kalapan, para bang inano na lang siya sa sa kumot, no? Sa kumot para maibaba kasi nga ang taas noon. Pagdating naman sa amin doon sa Kalapan, doon siya nag-stay kung saan kami tumitira. Alam nyo, sa divine intervention ng ating Panginoon, no? Yung kapatid niya na nakasama, parang naalagaan lang siya, naalagaan siya sa pagkain, naalagaan siya sa alignment kasi nga yung kung dito meron tayong Nanay Eileen, doon po ay si Nanay ano pangalan nun? Nanay Liliang Sanggoyo, no? Yun po yung nag-alaga din sa aming mga anak para ma-align lagi, no? Yun. Kaya siya? Kumbaga umano yung katawan niya, no? Sumigla siya, lumakas siya, naging pastor pa nga po natin 'yon, no? At hindi lamang basta sa Kalapan, naging pastor pa siya sa Bungabon, no? Mga ilang towns yun bago magbulalakaw, na-assign pa siya doon. Naalala ko noon, kapag kami nagkukwentuhan sa bahay, no? Naroon na-share niya sa amin na, sabi ko, paano niya nalalaman yung oras? No? Ang sabi niya, alam po namin kapag 6:00 na, ang butike ay bumababa. No? Ang butike ay bumababa. Kaya makita nyo, nature, yung kanilang Tapos, sa umaga naman daw po, malalaman nila na madaling araw na kapag meron ng basta merong mga tumutunog na mga ayun, yung maaring yung manok, di ba? Tiktilaok. No? Buti pa yung mga manok no? Talagang on time sila mag-worship kay Lord No? Tapos yung mga butike, on time din. Talagang alam nila, 6:00 na. Pag naroon na, nakita nila yung butike na humalik na sa lupa. No? Ganoon. Kaya, kapag kakwentuhan ko yon, talagang na-amaze ako. Talagang natutuwa ako kasi marami akong nalalaman. Na true nature, makikita mo pala yung malalaman mo yung oras, malalaman mo yung mga nangyayari, no? Kaya makikita natin na sabi nga ay talagang ito ay gawa ng Diyos, no? Siya yung may likha nito. Walang makakabali, no? Pero minsan, pwedeng baliin ng Diyos yung mga law of nature para lang makagawa siya, para lang makagalaw siya sa buhay mo, no? Para maranasan mo lang yung kanyang divine intervention. Yung pakikialam niya sa buhay natin. Amen? Naalala ko, noong kami po ay, yun nga, sa Mindoro, may time noon na umuwi kami ng Pasig. Pag uwi namin, ang dala namin noon ay jeep. Nakakahiram kasi kami noon kila Sister Nida C, no? Yung may-ari nung subdivision na yon na nakuhanan namin at nag-donate sa amin noon ng lupa, no? Nakakahiram kami ng jeep. At may time na napauwi na kami, no? Pauwi na kami. At syempre, sasakay yung jeep doon sa barko, no? Dito, yung papunta ng pier, malayo pa kami, nakita talaga, kahit ako, kasi nasa harapan ako no? Kitang-kita namin na may sasakyan na parang liliban, no? Halimbawa, dito siya sa lane na to, pupunta siya dito sa kabilang lane, no? Malayo pa kami, kitang-kita namin ni Bishop na, bago kami makarating doon sa lugar na yon, nakatabi na. No, nakatabi na yung sasakyan na yon. Pero alam nyo, ang bagal pala, no? Ang bagal pala.
Kaya ang nangyari nun, kasi si Bishop, ang ano niya ay dire-diretso talaga, no? Nakarinig na ba kayo nung ano, yung preno na talagang ano, sumirit ng husto, no? Ganun po ang nangyari, no? Ganun ang nangyari, talagang biglang preno ni Bishop na ano, alam niyo doon ko naranasan na pinahinto ng Lord, no? Para bang na-freeze kami. Na-freeze kami, yung pagkatapos ng hinto. Siguro mga ano yon, mga ilang minuto rin yun. Nung humintong ganon, tahimik. No? Tahimik. Tahimik kami, tahimik yung driver, yung mga nandun na nakakita, tahimik. No? At pagkatapos po nun, after ng ilang minuto, para bang yung pause, pagkatapos ng pause ay paanuhin uli, no? Pagkatapos nun, para pong bumalik sa normal na parang umatras lang kami. Walang nagmura, walang sumigaw, walang ano, no? Tapos parang naging normal lang na nagdiretso uli yung driver. Kami naman ay hinintay lang. Tapos dire-diretso, kumbaga smooth, parang walang nangyari, no? Kaya sabi ko, Lord, grabe yung intervention mo kahit yung oras o kahit yung anong yon ay hinawakan mo, no? Kaya sabi ko nga, para bang naranasan namin yung freeze. No, yung gano'n. Halimbawa, yung sa dance, ano, di ba? Yung contest na nagsasayawan, tapos biglang, stop! Parang ganun po talaga yung nangyari sa amin noon, ano? Then after noon, nagtuloy na parang walang nangyari, no? Walang nangyari. Kaya makikita natin, that is divine intervention, no? Dahil yung protection ng Lord, yung pag-aalala ng Diyos sa atin, no? Dahil mahalaga tayo sa ating Panginoon, kaya niya. Kaya niyang gumawa, no? Yung mga bagay na para bang kung titingnan mo ay salpok na sana, aksidente na sana, pero kayang pahintuin niya ng Lord, no? Sa pamagitan ng kanyang kapangyarihan. Amen? That is divine intervention. At hindi lamang yon, meron po kami nung naranasan, nandiyan naman kami sa Pasig, may hiniram kaming honor, no? At nung kami ay, ewan ko kung saan kami galing noon, doon kami sa May Ugong, no? Sa May Ugong, habang nagda-drive na ganun si Bishop, no? Nakita niya may gulong na na dumaan. May gulong na dumaan, nauna yung gulong, no? Natawa pa si Bishop. Sabi niya, oy, kaninong gulong kaya yun? Maya po, naramdaman namin, amin pala yung gulong. Gulong pala nung owner na dala-dala namin. Pero dahil nga nandun yung divine intervention ng Panginoon, no? Makikita mo na naitabi ni Bishop ng maayos pa yung owner. At nung siya ay bumaba, ang layo na. Ang layo nung napuntahan ng gulong na yon, no? Kaya makikita natin na sa ating Panginoon, yung divine intervention niya, hindi lamang hindi lamang yung parang malaking problema, hindi, no? Sabi nga, araw-araw ng buhay natin, gumagawa siya, nakikialam siya, may divine intervention siya sa atin. Amen? No? Kaya, nais po ng Panginoon na, sabi nga, i-acknowledge natin yon, no? I-acknowledge natin dahil ang sabi nga, yung pakikialam niya, ito ay para sa ating proteksyon, sa ating guidance, no? Ang sabi nga dito, yan, last na na dito. Ang sabi, application sa atin ngayon, kahit nahulog at nalubog na ang sitwasyon, yan, katulad halimbawa, yung pondo natin, yung lote, yung problema, sumigaw lang tayo kay Lord at kaya niyang palutangin ulit. Yan, ito yung parang pinakaano, no? Sabi nga po, anumang sitwasyon, lagi nating aalalahanin, no? Lagi nating aalalahanin yung salita ng Diyos sa Romans 10:13. Those who call upon the name of the Lord will be saved. Siya yung unang-una nating tawagin, no? Hindi yung kung sino-sino, no? Kundi siya yung una nating tawagin dahil kapag daw inuna natin siyang tawagin, maliligtas tayo. Ano ibig sabihin nun? May divine
intervention na gagawin ang Diyos sa buhay natin. Amen? Kaya, purihin po ang ating Panginoon. No, yung divine intervention na yan na nais ng Diyos na ipahiwatig sa atin, no, lalo na sa buwan na ito ng Agosto, kung titingnan natin parang kakaiba ang mga nangyayari, no, ay nais ng ating Panginoon, nandyan lagi yung pangingialam ng Diyos dahil mahalaga tayo sa Kanya. Amen? Alam nyo, isang patotoo, kagabi po, dahil kami pauwi, no, nagpunta po kasi kami sa birthday ni Pastora Jonah, 50 years old na siya. Grabe po, no, yung patotoo niya rin, talagang yung divine intervention ng Diyos ang ipinakita, no? Dahil ginawa po yung ang kanyang expected guest, alam nyo kung ilan? 500. Ganon, karami talagang yung, pero ang pinaka-desire niya, makarinig sila ng salita ng Diyos, makatanggap sila sa, sabi nga, sa ating Panginoon, ano? Dahil nga po hindi inaasahan yung ganitong ulan, kung paano po umuulan dito, ay umuulan din po doon. Ang kaibahan lang po, hindi ganong kalakas yung hangin. Dito kasi parang bugso na parang bagyo di ba? Doon po, hindi naman, pero maano din ang no? Ang sabi nga niya, yung patotoo niya, na night before, noong kanyang birthday celebration na yon, yung inayos noong caterer na lugar ay inilipad. Kumbaga nasira. Ang dami pa naman mga burlo-burloloy na na inilagay doon, no, na maganda yung pagkakaayos. Pero yung pinaka-stage daw po, na mas marami ang mga inilagay na ay hindi nagalaw, yun lang, no. At talagang umiyak daw po sila sa Panginoon, no? Talagang inano niya na, Lord, pagbigyan niyo naman ako sa pagkakataon na ito dahil ang desire ko lang ay makarinig yung aming mga kamag-anak, no? Kasi nandun yung kamag-anak niya, kamag-anak ng asawa niya, siya din po ay board member ng Calfamco, no? Isang cooperative na mga farmers, may mga pulis, marami po talaga ang nagpuntahan, no? At medyo na nga rin po, ginabi na rin kami. At ang isa pong divine intervention na naranasan namin, pagdating namin sa pier, walang kuryente, no? Tapos po yung mga barko ay merong alas 7, merong alas 8, pero meron papaalis na, no? Ang nakuha po naming ticket ay yung pang alas 7, no? Tapos, maya-maya nag-announce na hindi po makakaalis ng alas 7, malilate ng 30 to 45 minutes, no? Merong mga ganon. Meron po kaming 2 baby na kasama, no? Kasama ni Sister Arlene. Ang isang divine intervention po na ginawa ng Diyos, no, ay binigyan ng Lord si Bishop ng wisdom na yung ticket na nakuha namin doon sa isang barko na ay na-refund, no? Na-refund. Pero ang sabi nga ay wag daw maingay kasi nga baka lahat ay mag-refund. No? Kasi nga merong barko na aalis na, no? Na-refund siya at kami ay nakalipat dito sa barkong unang aalis, no? Kaya makikita po natin na talagang kapag po kasama natin ang Diyos, no? Meron tayong pagtitiwala sa Kanya, walang imposible sa ating Diyos. Amen? No? Walang imposible. No? Yung palakol nga, napalutang niya. Ano yung problema mo ngayon? Na para bang lumulubog ka na. No? Ang sabi ng Panginoon, tumawag lang tayo sa Kanya. Katulad po noong kabataan na yon, pumunta ka agad kay Elisha. No? At sinabi yung pangyayari. At dahil doon, nagbigay ka agad ng instruction. No? Ang Diyos sa pamamagitan ng Elisha. At kung titingnan natin, dito rin tinetest ng Diyos yung ating pagsunod. Kaya maging aware po tayo. No? Minsan po, yung instruction na ibinibigay ng Diyos ay parang imposible. No? Parang imposible. Katulad po noong, sabi nga, yung patpat na yon na inihagis lang sa tubig, at
lumitaw yung ulo ng palakol, no? May mga pangyayari na para bang imposible yung instruction. Pero ang tinitingnan po ng Diyos ay yung pagsunod natin. Amen? Katulad si Abraham, di ba? Inutusan siya ng Panginoon na ihandog si Isaac, no? Dahil nandun talaga yung pagtitiwala niya sa Diyos, no? Na sa kanya ay wala imposible. Sumunod siya, no? At nung inihahandog na niya si Isaac, talagang papatayin na niya, no? Para maihandog sa Diyos. Nag-intervene ng Diyos. At ang sabi, huwag mo nang gawin yan. Naroon yung ram. Bigla siyang, merong isang ram, no? O parang usayon na biglang naipit yung ulo doon sa mga dawagan. Hindi makaalis. Ang purpose niya pala ay para siya ang gamitin para sa paghandog, no? Kaya makikita natin, walang imposible sa ating Panginoon. Amen? Ano man sa pagkakataon na ito na para bang nalulubog ka sa utang, nalulubog ka sa problema, sa relasyon, no? Ano man yan, walang imposible sa ating Panginoon. Ang kanyang divine intervention ay laging handa sa bawat isa na nagtitiwala sa kanya. Amen? Tandaan natin ang isa sa nakita natin, pinapahalaga niya yung responsable. Yung responsable. Kaya meron tayong dapat na gawin. Maging responsible tayo, maging faithful tayo sa mga pinagkakatiwala sa atin ng ating Panginoon. Amen? Kaya purihin po ang ating Panginoon sa umagang ito. May natutunan po ba tayo? Amen. Walang imposible sa ating Panginoon. Tumayo tayong lahat. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you for your divine intervention, O God. Nais lang po ng ating Panginoon na sa umagang ito'y paalalahanan tayo. Hindi natutulog ang Diyos. Sabi nga, alam niya yung ating sitwasyon. He knows everything, He sees everything, and He controls everything. Ang nais lang ng ating Panginoon, lagi tayong tumawag sa Kanya, no? Para yung divine intervention niya ay ating maranasan. Yumuko tayong lahat at pumikit. Lord, salamat po sapagkat habang ang salita niyo ipinapahayag sa aming kalagitnaan, alam po namin na inyong presensya ay narito, Panginoon. Sapagkat sinabi niyo, where there are 2 or 3 gathered together in your name, there you are in the midst of them. Lord, salamat sapagkat alam niyo ang sitwasyon na naroon po, Panginoon, na kinakaharap ng bawat isa. Salamat sapagkat pinaalala niyo sa amin, Panginoon, na laging handa ang inyong divine intervention sa amin dahil kami mahalaga sa inyong harapan. Ang nais niyo lamang, Panginoon, ay lagi kaming tumawag sa inyo, magtiwala sa inyo, Panginoon. Yes, in the name of Jesus. Thank you, Father. Habang tayo nakayukot, nakapikit, magpakumbaba tayo sa ating Panginoon para maranasan natin yung kanyang kapangyarihan, yung kanyang kaluwalhatian, na sa pagkilos niya sa ating mga buhay, tanging pangalan niya lamang ang maluluwalhati at madadakila. Narito kami, Panginoon, nagpapakumbaba sa umaga pong ito. Continue to search our hearts, O God. Yes. At maging mga nasa live stream, Panginoon, alam nyo, kilala nyo sila, Panginoon, alam nyo yung kanilang mga sitwasyon. Father, prove unto them that you are an omniscient God. You are an omnipotent God, O Lord. And you are all-powerful God, Lord. Hallelujah. Hindi ka nalilimitahan ng distansya. Kaya nyo kaming abutin lahat, Panginoon, sapagkat kaming lahat ay mahalaga sa inyo. Marami pong salamat, O Diyos. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa
iisang iyong hinahanap namin, kariktan ng iyong mukha, sumasamo sa iyong pagkilos. Yes, Lord, let your divine intervention, O God, At sa hallelujah, ay maranasan ng bawat isa, Panginoon. Yes, Father. tanging dalangin, Yes, Lord. kami katagpuin. Minsan pa, narito kami. Let's sing this song as a prayer of our hearts. The Lord is ready to do His divine intervention over our lives today. Ano man ang iyong sitwasyon ngayon, nais Kanyang pakialaman, nais siyang naroon na kumilos sa iyong buhay. Dahil napakahalaga Kanya, napakahalaga ka sa Kanyang harapan. Nais niyang iparanas ang Kanyang kapangyarihan, ang Kanyang kalwalatian, upang siya ipatuloy na may taas at maluwalhati. Amen. Thank you, Lord. At sa hiling dahain, tanging dalangin, kami katagpuin. Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Amen, Lord. Let your divine intervention manifest in the lives of your people right now. Yes, oh God. Hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong Minsan pa, iparanas mo sa amin. Yes, Lord. pagkaranas mo sa Oh, yes, oh God. It is our prayer, oh God. Let your divine intervention, Lord, manifest to your people right now. Sa araw-araw ng aming buhay, Panginoon. hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan bumaba ang kalangitan. For the last time, iparanas mo sa amin, Panginoon. Yes, Lord. Ang nangangailangan ng kagalingan, iparanas mo, Panginoon. Hallelujah. Ang kagalingan, Panginoon. Ipamaras mo Yes, Lord. Iparanas niya, Panginoon, ang kalayaan. at di Oh, yes, oh God. hanggang ang aming kaluluwa'y mapuspos ng lubusan, at sa aming kalagitnaan bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong galang. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan, Panginoong Jesus. Dakila ang iyong ngalan. Oh, yes, oh God. Hallelujah. Lord, salamat, Panginoon. Sapagkat sinabi niyo, those who call upon the name of the Lord will be saved. Salamat, O Diyos, sapagkat alam ko po na ang divine intervention ay nangyari na sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Mamamangha kami, O God, at wala kaming masasambit, kundi pasalamatan ka, luwalatin ka, dakilain ka. Maraming pong salamat. Hayaan niyo po, Diyos, hallelujah, na sa kapahayagan na iyon ay pinagdala niyo sa amin ngayon, sa umaga pong ito. Lord, ma-acknowledge namin lagi, Panginoon, araw-araw ng aming buhay, bawat
bawat sandali, Panginoon, anuman ang sitwasyon, Panginoon, na you are in control of everything. You are doing divine interventions, oh God, in the name of Jesus. Salamat po ng marami. Truly, Lord, all the praises, all the glory, all the honor and thanksgiving belongs to you alone. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Thank you, Lord. Amen. Taas ang kamay ng lahat ng napagpala. Amen. At handang tumanggap ng another blessings. Amen. With S po yun, ibig sabihin maraming pagpapala. Ayan. Sa atin po napakinggan ngayon, divine intervention na kung saan ang Panginoon po ay hindi lamang siya concerned sa ating kalusugan, sa ating emotional at spiritual, kundi even the Lord, even in our finances, ang Panginoon po ay nangingialam. Amen? Kasi gusto niya ma-bless tayo. Amen? Ang sabi po ng kanyang salita, seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. And so lahat po ng bagay na inaasam natin ay dadaloy sa atin. Pero ang sabi po, may premise po. Ang sabi, seek ye first the kingdom of God and all His righteousness, and all of these things shall be added unto you. Kaya nga po, sabi po sa atin, ng ating Panginoon, instruction niya po, give your tithes and offering unto my storehouse. Hindi po ito sa kung saang foundation or kung saang donation campaign. Ang sabi po ng Panginoon, specific, into my storehouse. Kasi meron pong pinagkatiwalaan ng Panginoon na administration na kung saan mamamahala ng kanyang mga finances sa church. Kaya hindi po natin ito dapat ibigay sa kumaga yung tithes and offering natin ay specific po. So tithes and offering should be given into the church, to the storehouse of the Lord. Ano po ang pangako niya? Hindi niya hahayaan na yung mga peste at anumang ikasisira ng ating kabuhayan ay makaapekto sa pinagmumulan o sa pinagdadaluyan ng ating mga blessing. Amen po? Ako po years ago, naalala ko nung matagal na, ako'y lumuhod sa Panginoon, Lord, meron po akong babayaran. Hindi ko po ito kayang bayaran. Tulungan niyo po ako. Alam mo, the next day po, may tumawag sa akin, yung kapatid ng kaibigan ko. Sabi niya, ate, may padalang $1,000 yung hipag ko, pinaabot sa'yo. Diba? Ganun kabilis tumugon si Lord at ganun yung divine intervention ng Panginoon. Ang sabi lang ng Panginoon, ibigay mo sa akin, cast all your cares upon me. And seek me first, sabi ng Panginoon. At yung pong, itong divine intervention ng Panginoon na ito, it comes in many forms, kung saan ang yung acts na yon ay lutang ng ating Panginoon mula sa tubig. It's an act of faith na coming from us na kayang-kayang gawin ng Panginoon yung divine intervention na yon kung nanaisin natin. Amen po ba? Sige po, tayo po ay manalangin. Father God, we thank you, Lord, for this opportunity once again to bless you, to follow your will, Panginoon, na ibigay namin ang aming mga ikapo at handog sa inyong templo, Panginoon. Father God, as we cast our tithes and offering, Panginoon, naniniwala kami na sa aming mga finances ay hindi mo kami pagkukulangin. Panginoon, lagi mo pong tutugunan ang aming mga pangangailangan. Father God, maraming salamat po. We entrust our lives unto you. Even, Lord, yung mga source ng aming mga hanap buhay, Panginoon. Lord, idinadalangin po namin, Lord God, na patuloy niyo po itong i-bless, Panginoon. At kami rin po, Lord, ay maging channel of blessing, Panginoon.
We praise you, Lord. We glorify your name, Father God. In Jesus' name, amen and amen. Po. Doon po pala. Ating midweek service po, ngayong Wednesday ay via Zoom po ulit, 7 p.m. So, sinesend po ni Pastora Chic po ang link. So, sama-sama po tayo na mag-join at makinig po sa salita ng ating Panginoon sa August 12 po. J. Blue Molino Youth Service, gaganapin po ngayong August 22, Saturday po ito. And magsisimula po tayo ng 1 p.m. Dito po gaganapin sa church. So ini-invite po namin lahat ng mga kabataan. If may mga anak po kayo na 12 pataas po, pwede na po natin silang makasama po dito sa service po na to. And soaking po, Friday, 7:30 p.m. So kung hindi na po ito maulan, dito na po ito gaganapin sa church. Pero kung sa Zoom po, isisend na lang din po ulit ang link. Ayan po, every Thursday naman po, Dasmariñas Bible Study. Ang pumupunta po dito ay si Pastor Dong po. And kung gusto niyo pong sumama, 6 p.m. po, dito na po dahil aalis na po sila ng 6 p.m. Tinig ng Pag-asa, live po ito sa Facebook. Every Thursday, 7:30 p.m. po sa Facebook page po natin. Discipleship training po every Sunday po ulit. Bago mag-start ang service, 8 to 8:45 a.m. po ito ginaganap. So ito pong ating social media accounts. Huwag po natin kalimutan na mag-like and share po ng mga posts sa Facebook and YouTube account po, Jesus Be Lifted Up Church. And sa Instagram po, JBLU_church. Yun lamang po sa ating announcement. Amen. Sige po, tayo po'y muling tumayo. Muli po nating ibigay lahat ng papuri, pasasalamat sa ating Panginoon. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory.
Tayo po'y manalangin. Mahabaging Diyos, marami pong salamat sa umagang ito, Panginoon. Naway naabot mo ang aming papuri at pasasalamat sa iyo sa umagang ito, Lord God. Tunay nga, Lord, marami pong salamat sa umagang ito na ibinigay mong mensahe para sa amin lahat, Panginoon. Tunay nga, Lord God, na ikaw lamang, Panginoon, ang tanging makapagbibigay sa amin ng walang hanggang biyaya, Lord God, na ikaw ang magpapalutang ng aming mga kakulangan, Lord God. Kung kami man ay nalulubog sa kaanumang bagay, problema, sakit at karamdaman, Panginoon, tunay nga, Lord, ikaw lang aming dakilang manggagamot. At ikaw lamang po, Panginoon, ang magbibigay ng lahat-lahat ng aming mga pangangailangan. Salamat po sa umagang ito, Panginoon, maging sa panahon, Lord God. Tunay nga, Lord God, na ito'y daraan lamang sa aming mga lugar, Panginoon. Ikaw pa rin, Panginoon, ang magbibigay sa amin ng kapayapaan, bagamat umuulan, may bagyo, Panginoon. Ang kapayapaan mo lamang ang makapagpapanatag sa aming lahat. Marami pong salamat sa umagang ito, maging sa aming pag-uwi, Lord God. Ingatan mo kami, Panginoon, at gayon din, Panginoon, sa nagbigay ng mensahe sa umagang ito. Ibigay mo po at ibalik ang lakas na nawala sa kanya, Lord God. Pagpalain mo po siya, Panginoon, at magkaroon pa po siya ng mga talino na galing sa iyo upang makapagpahayag ng iyong salita. Muli, Panginoon, ibinabalik namin ang pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagsamba, Panginoon, na dapat lamang namin ibigay sa iyo, Panginoon. Marami pong salamat, Lord, sa pangalan mo, Jesus. In Jesus' name, amen.